kumita ng 5,000 to 10,000 a day dito sa Cryptofights nang walang binibitawang pera? Paano yun? Hello, welcome to my channel. Ngayong araw, pag-usapan natin ang tungkol sa Cryptofights. NFT game na kung saan pwede kang kumita ng pera habang naglalaro. First things first, kailangan mong gumawa ng account sa kanila. Paano ba dina-download yung Cryptofights? Meron tayong dalawang option. You can play on mobile or you can play also using your desktop. So gagawa ka muna ng account dito sa website na to. Ito yung website nila, www.cryptofights.iso. Ang gagawin mo lang, click mo yung download. Then dito, makikita mo download.exe for desktop computer and of course download EPK for mobile device. After nyan, you can have your game. After nyong ma-download yung laro, kailangan nyong mag-login, syempre using your account. Login tayo. Yan. Dito ka gagawa ng character sa caravan. Then, pasok ka para gumawa. New fighter. Ako, ang dami ko ng fighters na nagawa. Meron kang 3 options. And these are dwarves, elves, and humans. So, here I will choose dwarves. So you will choose, of course, you will choose from these options on how you will customize your character. So ako, I prepared, of course, male. Then skin tone, minsan I go with the default. Okay, let's go with the default for this tutorial. Then you will add strength. So, dito, of course, merong option. Ano ba yung unahin mo among these 3 attributes na meron ka? Ako, personally, I prepared strength. Dun sa iba kong character, I usually choose strength over these 2 attributes kasi para mas malaki yung chance ko na manalo sa laban, di ba? Then, of course, you can add 1. Still, 9 pa rin pala. Yun. Then, of course, yung name. Baliktarin lang natin yung drogue. Yep. Dito, you can customize your character's weapon, armor, or even yung offhand niya. Yung offhand din usually kapag may mga dual wielder kasi na weapons dito, wherein syempre dalawang kamay yung gagamitin, kaya nga dual wielder, di ba? Then kapag isa lang naman, pwede kang maglagay ng other weapon dito sa offhand. Then let's start. Kung saan pwede kang pumasok, dito portal. Ito yung PvP. This one. Then of course, the skill tree kung saan pwede kang mag-apply for different attributes habang ikaw ay nag-gain ng level. Then of course, Hall of Memories, dito nakalagay yung iba't ibang fight modes mo, and of course your loots. Dito rin yan, naka-record lahat yan dito. Then itong quest stone, hindi ko pa to na-unlock kahit dun sa iba't ibang player, sa iba't ibang fighter ko, hindi ko pa rin siya na-unlock. Yung pinakamataas ko is level 10. Level 10. Then dito sa dungeons, of course, dito ka papasok if you want to go farm. So ito yung tinatawag nilang farming. Dito ka maaaring makakuha ng iba't ibang loots. Bawat stage dyan, yan, merong
possible rewards given yung experience, of course. Kapag level 1 ka, say for instance level 1 ka, then dito ka pumasok, so magigain ka ng experience. Pero say for instance nakapag level up ka na, then pumasok ka dito sa level 1 ulit, so wala na siyang experience. You will only gain loots. Yun. So subukan natin. Pasok tayo. Again, this is not player versus player mode. It is a farm boot na kung saan maaari kang mag-gain ng loot. Then, of course, dito sa una, kung sino ang may pinakamataas na roll dice, siya yung unang titira. Yan. Okay? Mag-roll siya ng dice. Yun. So ako mag-roll ng dice. Kasi yung fight mode dito, depende sa dice score. Yan. At least 8. Yung dice score ko is 14. Yung second roll niya, yun yung magiging damage mo. Yun. Diba? So, nakuha ko 14. Nakuha ko yung 14. At least 8 yung requirements para makapag-hit ako. So, yung second roll ng dice, that will be your damage. And of course, ang swerte naman ito, nakakuha agad ako ng common. So, out of 100%, 30% lang yung possibilities makakuha ka ng common item. Then, nakakuha ko ng common item. So, masyadong maswerte to. Then, we'll continue. Of course, nakakuha na tayo ng sapat na experience. Then, pupunta tayo sa level up. Kung saan, magdadagdag tayo ng skills. So, papasok siya dun sa skill tree. Continue. So, dito meron kang option. Yung tulad nga kanina, the strength, intelligence, and of course, dito, dexterity. Kung saan, usually dito yung mga good what do you call this, long range weapon, ito yung inuuna nila. When it comes naman sa short range weapons such as sword, axe, mace, so dito ka sa strength. Dito naman mga side attributes na lang to, passive attributes, pero yung iba nagagamit naman. So it has something to do with damage and of course your say for instance, yung sa pag-roll ng dice. So, malaking factor to. Unahin natin. Inuuna ko talaga lagi ito. Then, it will be unlocked. Yun. That will be the bonus HP score natin. So, madadagdag yun sa score natin, sa buhay natin. Say for instance, kanina kung 11, so plus 2, yun. So paano ka ba magigay ng pera dito? That will be the very interesting question dito, di ba? Paano ka kikita sa larong ito? Okay? Balik tayo dito. Meron silang tinatawag na website, portal, fxgaming.com, Cryptofights, wherein kailangan mo mag-login. At ang gagamitin mo sa pag-login doon, of course, yung ginamit mo sa pag-login dito sa larong to para makapasok ka sa account mo. Paano ba yun? So, tingnan natin dito. Punta tayo dito sa account ko. Ako nakapag-login ako dito sa account ko. Meron silang tinatawag na NFT marketplace. Yan. Yung website portal fxgaming.com or just type fxgaming.com. Then you log in mo yung account mo, then you will be redirected into this dashboard. NFT marketplace kung saan ibinibenta ng mga players yung kanilang mga nalulot.
Ngayon, meron tayong nakuhang great sword kanina, di ba? So, dito natin yung makikita. Dito sa My NFTs. Lahat ng loot mo sa laro ay nandito. Yun. Yan yung mga naging loot ko. And, of course, tulad ng sabi ko sa inyo kanina, mas rare yung item, mas uncommon yung item, mas mahal yung presyo. Say for instance, if you're not going to melt this one, pwede mo siyang ibenta. Yung melt, parang i-ano mo siya, i-destroy mo yung item, pero meron siyang melt value. Ang melt value niya is 0.0001,911 BSB. Yun yung magiging melt value niya. Ito, uncommon item na ito. Napakataas na ng points niya. Then, kung ayaw mo naman na i-melt yung items kasi nga rare siya, pwede mo siyang ipagbili. Di ba? Then, kung meron kang kakilalang player, merong page sa Facebook, I will give the link sa baba, sa comments dyan sa baba, sa description, kung paano makasali doon. Di ba? Para makapag-trade ka. Usually, ang gagawin mo lang naman dito, transfer items, then payment will be done through GCash or any other online payment platform. So, pwede ka doon magbayad. Then, dito naman, yun yung wallet ko. Ito. Yan na yung mga na-gain ko. 2 days pa lang akong naglalaro nito. So, imagine, I gained this one already. At meron na akong ipinagbibiling 3 items. At ang halaga dito sa marketplace ay nasa $2 yung nakita ko. Yung na-loot ko pala. Sorry, yung na-loot kong item. Ngayon, meron tayong nakuha kaninang great sword. Ito, di ba? Yung price niya is 0.08 USD. Meron din akong nakuhang mace. Yun. Ito yung hinahanap natin. Yung presyo ng nakuha kong item, yung bentahan nila is $10. Diba? Meron ako niyan. At nakuha ko lang yan dun sa dungeon. Diba? Maaari kang kumita dito. Ang tanong, may bumili na ba? Yung isa kanina, nakipag-transact ako through GCash. So, binili niya yung nakuha kong exceptional mole kasi gusto niya makapag-level up. Binili niya ng, of course, $1. Kasi kakilala ko din naman. GCash, 50 pesos. Pero di ba, kung isipin natin, at least we gained. Ang tanong, may binitawad ba akong kapital para makapaglaro? Wala. I'm just playing. I'm just enjoying. Di ba? Naglalaro lang ako. And I'm just having fun. Pero at the same time, kumikita ako. Di ba? So, napakaganda. Balik tayo sa laro. Ito yung tips ko sa inyo. Usually, yung mga other players hindi ito alam. So, ang nangyayari, na-stuck sila sa level 7. Doon sila na-stuck sa level 7. Ngayon, ano yung pagkakaiba nito? Pakita ko sa inyo. Usually, kapag na-stuck ka sa level 7, the only option na makapag-gain ka ng experience is to battle dito sa PvP. Diba? Eh, paano kung wala kang enough budget? Wala kang enough points. Paano ka makakapag-level up ngayon? You are going to stuck with that level. Nangyari kasi yun sa akin at na-experience ko mismo yun. Punta tayo dito sa dungeons. Okay. Kung mapapansin nyo, this
second level will be unlocked kapag naging level 8 na ako. Ngayon, ang problema naman, even na matalo ko to, so let's try to win this battle, kahit matalo ko siya, hindi na ako makakapag-gain ng experience dito. Kasi level 7 na ako. Then yung kalaban ko is level 7 din. Tulad lang sinabi ko sa inyo kanina, you will only gain experience here kapag mas mataas yung level ng kalaban mo. Kapag kapareho mo na, hindi ka mag-gain ng level. You will only win loots. Yun yung problema dito. So ano yung technique? Ano yung ipinagbabawal na technique para hindi ka ma-stuck sa level 7? Diba? Yung technique lang naman, kasi once na manalo ka dito, you will be given option. Mag-a-upgrade ka ba? O you will stay in the game. Diba? Pwede kasi yun. Ako, ang ginagawa ko, hindi ako muna nag-a-upgrade. Ang ginagawa ko, paulit-ulit lang ako doon sa kalaban ko. Say for instance, kung itong orc I am level 6, paulit-ulit lang ako sa kanya. And dagdag lang ng dagdag yung experience ko dito. Isang upgradean lang. Say for instance, yung goal ko nung una is to upgrade up to level 10. Ang ginawa ko, nag-stack ng experience hanggang makaabot ako sa level 10. Around 30,000 experience yung kailangan para makaabot ka ng level 10. Ayun, talo tayo. Talo tayo. Dito naman sa kung sino yung unang titira, syempre, by default, they need to, both players should roll the dice. Kung sino yung may pinakamataas, siya yung unang titira. Pero usually, it has something to do with your intelligence and dexterity. So still, we managed to win the game. Okay, ito yung sinasabi ko sa inyo. Tingnan nyo to ah. If I click continue, may lalabas na level up. So you will be given option, nasa level 3 tayo, di ba? You will be given option kung mag-upgrade ka or you will press escape sa keyboard mo kapag nasa PC ka and back button dun sa Android phone. Di ba? Pag nasa mobile device ka. Piliin natin yung escape. Yan. So, hindi ako nag-upgrade. Hindi ko nagastos or na-spend sa pag-upgrade yung experience ko. Ngayon, kapag bumalik ako sa dungeons, still, nandito pa rin tayo. So, hopefully, nakatulong tong videos na to sa inyo on how you are going to play Cryptofights at the same time kung paano ka kikita. Diba? Again, kung nagustuhan mo tong video ito, konting lambing naman, kaibigan, pwedeng pa-hit ng subscribe button sa baba at pa-like na rin at konti pa pwedeng pa-hit ng notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Maraming salamat sa iyo at ingat ka palagi.